try to catch him again. Good work, Coach. I thought you lost, but great effort. But I came back in the 10th, 11th, and 12th. But I came back in the 10th, 11th, and 12th. Ano eh, kababalaghan ito. Hindi ako pumunta rito para makapag-away. Yung referee, parang gusto pa niya tulungan yung kalaban ko. I'm here to protect you, okay? Ang laban na labis na ikinagulat ng karamihan, lalo na ang mga boxing fans ni Pacman. Magandang araw mga pre, maayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Sa video ito muli nating pag-usapan ang naging laban ni Manny Pacquiao noong 2017 kontra sa Australianong si Jeff Horn na ginanap mismo sa baluarte ng kalaban na tinatawag ding The Battle of Brisbane. Pero bago natin simulan, kung bago ka palang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Pa-like na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. July 2, 2017, na isa katuparan ang labang pinamagatang Battle of Brisbane, Manny Pacquiao kontra Jeff Horn para sa WBO welterweight title ni Pacquiao. Bit-bit ni Pacquiao ang kartadang 59 wins, 6 losses, 2 draws at 38 KOs, habang si Jeff Horn naman ay may undefeated record na 16 wins, 1 draw at 11 knockouts. Matangkad si Horn ng bahagya na may 5'9" na haba, habang 5'6" naman si Pacquiao. Ginanap ang laban sa harap ng mahigit 50,000 fans na nanonood ng live. Unang round pa lang napaka-agresibo na nitong si Horn, parang turo kung gumalaw. Pinakita ang kaniyang mga tira-tsambang patama kay Pacquiao. Sa mga sumunod na round ay mas nagiging agresibo na itong si Horn dahil sa mga puro tira-tsamba nga niyang mga patama ay di siya makatsyempo ng solido sa ating pambansang kamao. Kaya ang diskarte ng Australiano ay gumamit na siya ng mga pinagbabawal na teknik. Noong una ay tira dala tsamba, ngayon naman ay tira dala siko na ang patama. Nakakatama naman minsan itong The Hornet ng Australia. Kung nakakatama siya ng isa, kay Pacquiao naman ay 3 o 5 o mahigit pa. Sa round na ito ay nagkasugat ang ulo ni Pacquiao sa di malamang dahilan. Pero sigurado ako, tayo at mga boxing commentator na hindi ito mula sa kamao. Ang hindi lang sigurado ay kung dahil ba sa tumamang siko o ulo ng Australiano. Sa mga sumunod na round ay patuloy ang bakbakan. Sa mga ipinagbabawal na teknik na ginamit ni Horn kay Manny ay tila hindi nakikita ng referee. Wala maski isang warning na sinabi. Ano eh, kababalaghan ito. Hindi ako pumunta rito para makapag-away. Ilang beses din nakatama si Pacquiao ng mga solido, habang si Horn ay patuloy naman sa mga tira-tsamba, tira dala siko at tira dala ulo. Round 9 ay akala na ng karamihan, natapos na ang laban. Pasuray-suray na si The Hornets nang matamaan ng mga solidong kombinasyon ni Pacman. Yung referee, parang gusto pa niya tulungan yung kalaban ko. Ano eh, kababalaghan ito. Hindi ako pumunta rito para makapag-away. Duguan, pero makikitang matibay din talaga na maski boxing commentator ay napabilib sa pusong ipinakita. Pagkatapos ng round 9 ay sinabihan na siya ng referee na kung hindi na kaya ay ihinto na. Pero talagang matapang ang Australiano pati buong kampo nito. Something in this round, I'm gonna stop the fight. Something in this round. I'm gonna stop the fight. Sa mga sumunod na round ay mas ginamit na ng Australiano ang kanyang ulti. Bukod kasi sa mga tira tsamba, tira dala siko, tira dala ulo, ay mas ina-apply na din niya ang tira dala braso. Inipit na niya si Manny Pacquiao para lang makasurvive at matapos ang laban. Habang si ref naman ay patuloy sa pagdedma, wala pa ring warning na ibinigay sa Australian. Natapos ang laban sa itinakdang 12 rounds na bakbakan. At ito na ang pinakahihintay ng mga boxing fan, ang i-anunsyo si Pacman bilang nanalo sa sagupaan. What did we just see? I have never been more shocked
and in this case saddened by the outcome of a sports event. You're supposed to get it for winning. And I thought Pacquiao won the fight. Ano eh, kababalaghan ito. Hindi ako pumunta rito para makipag-away. Nagulat ang mundo, di lang sa sports, pati mga celebrities at ordinaryong tao na maski ako ay muntikan ng nalakjo sa naging desisyon ng tatlong hurado. 115 to 113 sa dalawang judge pabor kay Horn. 117 to 111 ang isang judge pabor pa rin kay Horn. What did we just see? Based sa CompuBox, ito ang naging resulta ng kanilang komputasyon na makikitang sobra-sobra ang lamang ng ating pambansang kamao na mapapaisip ka kung paano nag-score sa laban ang mga hurado. Base sa tumamang kamao lang ba? O kasali na ang tumamang siko ng Australiano? Matapos i-anunsyo ang nanalo, ay in-interview ng veteranong boxing trainer at batikang boxing commentator na si Pili Atlas itong si Horn at di nakatiis sa kanyang sarili na isabi sa Australiano ang kanyang saloobin na nagpatawa na lang kay Pacquiao. I thought you lost, but great effort. Pero si Bradley, na commentator din sa laban na nasa tabi lang ni Teddy Atlas, ay no comment lang. Siguro sa isip niya, napagdaanan ko na yan sa unang laban namin ni Pacman o alam na this thanks to Babarom. Matapos ang laban, sa post-fight interview ay iginiit talaga ni Horn na siya ang nanalo. But I came back in the 10th, 11th, and 12th. Sa hiwalay na interview naman kay Manny, ay ito naman ang kanyang sinabi. Ano eh, kababalaghan ito. Dahil sa mga negatibong reaksyon sa naging laban ay pumayag naman itong si Horn ng rematch at papayag din si Pacquiao basta sa Pinas gagawin. Pero sa kalaunan ay di na rin natuloy. May nagsasabing ayaw na ni Horn at ang iba naman ay ayaw na ni Manny. Pero para sa akin mas mabuti nang walang rematch kasi mas klaro pa sa siko ni Horn na si Manny talaga ang nanalo. At kung may rematch man ay baka upgraded na ang emblems at skills o maribam pa si Horn. Baka ang mga tira tsamba, tira dala siko, tira dala ulo at tira dala braso ay madagdagan pa ng tira dala tuhod. Nako, delikado ang ating pambansang kamao. Yung referee, parang gusto pa niya tulungan yung kalaban ko. Ito ang ilan sa mga milyon-milyong negatibong reaksyon ng Pacquiao versus Horn fight, mga pre. They ain't gonna steal from Pacquiao. Sports, showbiz, at maging mga ordinaryong mamamayan na humahanga at naniniwala sa ating pambansang kamao na siya ang tunay na nanalo. Ano eh, kababalaghan ito. Maraming salamat sa panonood mga pre. Amping.